damn it. Look at that. We don't have big wheels as his, but yeah. This is a sliding factor. Yeah. And we don't know it. Uy, grabe, lowered. Grabe naman yun. Iniipit ako ni Kuya. Akala mo mawawalan ng pasahero. Kuya, maawa ka sa akin. Hindi siya naaawa talaga. Umatakaw siya sa kalsada. Yan ang naniniksik sa akin natin. Parang patanggal. Naniniksik yan eh. Tingnan mo. Kitang-kita ka na, boy. Tama yan. Hindi siya naaawa sa mga motor eh. Ano? Naka-video ka, men. Di lang ka na namukhaan eh kasi hindi sa'yo nakatapat ang camera. Of anything goes, anything fine. May merwisyo ka. Siya na lang. Ayoko yung mga ganun eh. Linaw-linaw na nga, isisiksik pa niya yung nasakyan niya. Uunahan ka pa. Ano man siyang pupuntahan talaga, kaya sa moto, mawawala naman sa harapan niya yan. Mawawala rin yan. Anyway, what a fun ride.